Hello guys, good morning. Gagawin po natin ay mag-open line tayo ng Huawei Pocket Wi-Fi na nakalock sa Globe. Pero guys, naka-open line na po ito. Ang gagawin natin, paano natin i-connect sa D2 SIM dahil yung D2 SIM naka 5G SIM. As you can see guys, naka D2 siya. Gagawin natin, i-connect natin sa D2 SIM. First, i-on nyo yung Pocket Wi-Fi. Tapos, kukonect tayo. Check natin guys kung nakakonect na ba tayo sa Pocket Wi-Fi. Okay guys, connected na. First, punta kayo sa settings, lagay nyo yung password, login, tapos dialed up, profile management. Yan po guys, gagawa ka po ng new profile. Sa profile name po is D2 .ph. Username, password, huwag nyo pang lagyan guys. IP type, IPv4 and IPv6, okay. Check nyo po yung set this in server manually. VPN po guys, internet d2.ph. internet. Tapos primary DNS 8.8.8.8. Tapos secondary DNS 8.8.4.4. Pagkatapos yun guys, save nyo lang. Already exist na po sa akin guys kasi naset ko na. Ganito na lang guys, di-delete ko na lang. Tapos set ko ulit, new profile. Dito .ph. Tapos internet .d2.ph 8.8.8.8.8.4.4. Tapos save nyo guys. Success na po guys. Browse po kayo ng internet. Try nyo kung meron na ba talaga. Okay, meron na guys. Ibig sabihin, meron ng internet. Naka-configure na po yung SIM, yung Pocket Wi-Fi natin sa D2 SIM. Check po natin yung speed. Kung gaano ba kalakas si D2. Ayan po guys, yung download niya po 42, upload is
Thank you guys. Don't forget to subscribe.